kan mga possible violators mga tugang sa quarantine facility kang Legazpi, ano? Ang PSO Legazpi, iyon na po mga tugang ang kwan. Iyon na po ang tinukahan ni Alcalde Noel Rosal na magmantenir mga tugang kan pasi orden sa syudad. Pasi orden sa luwas. Asin laog tabi kang ICR, security. Sabi nga ni, ini po ang saro na nahihiling kan solusyon kan lokal na gobyerno para dahil na mautro sa mga nangyari kan mga nakaaging aldaw. May mga nangyari baga dyan, nag-rinuman. Diba? May aligadong kaso may aligadong panlulupig, di ba? Na nasa fiscal, mga tugang ang kaso niya na i-file, sigon kay Mayor. Iyan ang mga reklamo tabi tungkol dyan mga tugang sa mga cubicles, Asin iba patabi. Kasi bagong aga, kahuron tatabi si police retired, Colonel Rules Guerra, tungkol dyan. And may nami-mention siya tungkol databi sa posible mga tugang na mga penalidad na pwedeng saparon nin mga persona na magbabayular ka ini. Ano yan na pwedeng penalidad na pwedeng impose dyan? Although, ang dapat na mag-explicar kayo so legal, kan Legazpi City. Pero sabi ni Carlos Guerra kasabago sa interview may papatawan in sanction sa oras na may nagbayular dyan. Okay? So, klaro kung tatabi yan paglaog mo, pagyaong ka na sa laog kang ICR, may mga panibago na mga tugang na mga guidelines as in protocol na impuner tabi ang PSO bilang in charge mga tugang kan security. Okay? Nasa linya po si retired Police Colonel Rules Guerra. Colonel, maray na tabi. Yes, Sir Henry. Magandang umaga po ulit at magandang umaga po sa ating mga listeners. Opo. Colonel, ano po ang sanction na pwedeng itao sa mga possible violators in the future? Tabi, sa iraram kan sa indong pamamahala bilang in charge kan security po sa lawas laog kang ICR? Hindi ko po mabibigyan ng specific kung ano talaga magiging kaparusahan. But yan po ay nakabase sa issuances at saka mga batas related po dito sa ating COVID-19 pandemic. Okay. Itong omnibus guidelines, meron din po yan, yung memorandum circular. But definitely po, ito po ang klaro na gusto kong ipabot na once na mahuli po kayo, ang gagawin po namin, kung ano man po yung iniisip namin na violation, ipalagay po namin yan sa official record ng ating Legazpi Police. And then gagawa po kami ng referral sa ating city legal officer para siya na po ang mag-determine kung saan parte, kung ano yung mga nabalgar niya na mga provision manunungod sa mga bagong sa polisiya tungkol sa COVID. I see. Yan po ang sigurado. Kahit ano po ang mga, kasi po, ang magiging very particular tabi ngayon na DP Henry is the record management and reporting of all the untoward incidents that will happen at mangyayari sa loob ng compound ng ICR. Yes. Okay. So once po may na-record na mga untoward incidents or possible violation tabi sa guidelines dyan, saan tabi ni Colonel automatic nindong ipapaabot o i-report? Report po agad namin kasi direct reporting ako kay Mayor. Ang unang ko na makakaalam nito is dalawang tao agad. Si Dr. Hiliego at saka si Mayor po. And then gagawin na po namin yung trabaho ko bilang ako ang in-charge dyan. Gagawin na po kami ng incident report doon sa mga violations sa mga committee. I see. Okay. May mga reklamo kang enotabi tungkol sa yan. So gari, ang feeling kan ibang babae na nakalaog dyan, gari ba katabi, Colonel Deki, privacy, I do not know kung kasabay na sa trabaho nindo. Gari ba ko databi, antem na ginaramit sa Facebook, bako databi maray ang mga cubicles. I do not, ko masyadong makakwalify kung anong klaseng bako maray. Ang gusto sabihin nila, subjective baga ang bako maray. Pero ano po ang kay ni? Nakaabot naman tabi ni Sendo, as in pinag-urunan tabi ni Colonel? Yun po, that was lengthily discussed during our security committee meeting last Saturday. And ang alam ko po, in-address na po yan, ang assignment na yan kay Engineer Clemente Ibo. Sapagkat titingnan pong mabuti yan. Although,
nakita ko naman po talaga personally yung mga cubicle. You cannot expect na yung bigla na mga ganitong panahon, makakapagawa ka agad ng parang hotel type na mga cubicle. Biglaan po magagabos ang nangyari. Tapos, remember, if I may say, if I may quote the word of the mayor, talagang nasa surge po tayo ngayon eh. Ay biglang dumami. Supposed to be nitong January sana, konti na lang yan, kaya hindi na sana halos natin pinapansin yan, unti-unti na. But then biglang-bigla po ang pagdami. Nagkasabay-sabay ang problema, and then na-overwhelm nga po tayo. But definitely, yung pong cubicle, wala po tayong magagawa dahil immediately urgent talaga ang kanilang mga dingding, plywood lang muna, tapos trapal na blue. Yeah. Yan po ang tapos folding bed. You cannot expect na mabuti po yun kasi po yung iba doon sa container van, medyo maganda ron. But hindi naman po pwedeng ilagay sa container van yan sapagkat punong-puno na po ang ICR natin. Opo. Paano po ma-identify kan mga tao nindo na ining tawong ini dalawa mga dyan baga tabi, Colonel, duwa baga niya on dyan na group, nagkaperang niya on dyan na naka-stay. So naka-quarantine while waiting for the test result and so mga positibo na talaga sa COVID-19. Paano po ini ma-identify may mga report kaya na piga paabot sa muya paminsan na nagaharalo databi ang positibo, buda sa naka-quarantine, nagahalat kang resulta? Actually po talaga nangyayari yan at yan po ang ina-address ng ating City Health at saka ng LGU. Kaya ngayon po, gumagawa na po ng identification system, sabay po yung tinatawag na parang brace, parang arm, yung bantsa, sinusuot sa braso, and then lalagay po ng color coding sa kanilang mga t-shirt, ganon. Pwede yun. Po mga health personnel. Gumagawa na po nire-remedyohan na po yan ng ating health administrator. Opo, very good yan ha. Okay, now, ang concern ko tabi, Colonel, duman sa mga tao po nindo, although napag-urona naman nindo, kaya gusto ko lang tabing ihapot. Sabi kan texter what about ngaya po duman sa protection kan mga miyembros kan PSO? Siyempre, di maiwasan na makakasalamuha kayo dyan iba-ibang mga tao, although ma-maintain social distancing, ma-maintain ka mo ka itong mga directional, mga signs, para limit so face-to-face. Pero may mga time po na dahil mo maiwasan dyan na may mahapot sa imo, may ma-approach sa imo, may maranit, tabi, Colonel. Ano ang nindo, ang preparasyon para sa protection sa mga PSO members, tabi, na miyembro kan security? Salamat po sa concern yung nagpabot sa iyo. Thank you very much po sa concern ninyo sa PSO. But ang una ko pong kinuha sa inyo, we will not lower our protection guard. Gagamit po talaga kami ng PPE. Ang request po namin is yung N95 na face mask. Okay. And then meron po kaming face shield. And then kung may available pa pong PPE na pagka kami mag-i-inspection sa loob. But definitely, ang isa po na gusto ko pong ipagpasalamat unang-una sa ating LGU, lahat po ng public safety officer na in-assign ko dyan, we are completely vaccinated. Ayun, very good. Sarayan, that's lahat good. Po kami dyan, pati po ako, kaya po ako sabi nga po, lakas, pero hindi po kami nagbababa ng aming pag-iingat. Kaya po, gusto ko lang pong ipakasya, gusto ko po panatagin yung pamilya nito, mga PSO na nakasain dito, na hindi po natin ipapasok sa kapahamakan yung ating mga gwardiya dyan. Pag-iingat po ang aming paramount concern. Opo. Initabi, naka-assign tabi dyan, Colonel, are they required to quarantine ngaya o how many weeks, how many days before na maguli sa harong nila? Ang pinilit po namin dyan is bago sila umuwi, magdi-disinfect. Magdi-disinfect kasi hindi naman po sila dapat i-quarantine. Pero meron po kaming security trials dito. Sisiguraduhin po namin na hindi naman kami papasok doon sa mga tinatawag hazardous zones. Pipilitin mo namin iwasan yan. I see. Very good yan. Siyempre, kung sa mga personal na yun ma-infect, may problema kitang lalo kaan in the future. Opo, totoo po yan. Dahil hindi kami masyadong panatag, although tapos na yung aming vaksinasyon, but definitely hindi pa talaga natin alam kung anong epekto ng COVID na yan. Mabuti na po yung nag-iingat. Yes. Iyo bagampi ka sabi kang gobyerno, maski vaccinated ka na, dapat manggiraray, kompleto ka manggiraray, magsunod manggiraray duman sa protocol. Ang isa pa po na gusto kong ipanawagan tabi, BP Henry. Opo. Nakakalungkot po na minsan may mga pumapasok dyan ng mga tao na halimbawang na hinahamon pa po yung mga health personnel pagka hindi naasikaso kagad. Yung po ang gusto kong maiwasan. Yung mga ang akala nila sila lang ang inaasikaso ng ating mga health personnel. Kaya po,
Isa din po sa request ko na immediately makagang-kagad ng CCTV inside and out doon po sa may reception area. Aha. Yan po para makontrol natin at mamonitor ang nangyayari sa loob. Pero doon po sa panawagan kanina na magiging i-ambian si Parang Preso, hindi po. Kaya po tayo nananawagan ng kooperasyon para may balik natin na maging maayos, maging conducive ang atmosphere sa area. Nag-request nga po ako ng grass cutter para malinisan agad yung paligid, maputol yung mga damo, matanggal yung mga basura. Dahil katabi naman niya ng SM, at least malinis lamang tingnan. Yes. Doon mga Colonel sa likod, may mga container, di ba? Mga container vans, di ba? Isolation area ito, mga diba, isolation area ito. Talagang ito yung well-equipped isolation area. Oo, ang naka-stab naman talagang positive, di ba? Positive sa COVID. Opo. Talaga pang positive yung nandun. Okay. Dito po sa main area, ito po naghihintay ng resulta. Pagkatapos ng mga nag-positive sa antigen, habang naghihintay ng swabbing at ng resulta nila. I see, okay. Now, kung may naka-schedule na tabi, Colonel, na mapasirin dyan para magpaswab, ano po ang garay ma-expect ninda pag abot pa lang tabi sa gate kan ICR? Kung mayroon po silang advice na magpapaswab sila, i-refer namin po sila doon sa reception area ng ICR na mag-aasikaso po yung mga health frontliners ng City Health Office. Opo. Wala naman po niya na properly dito pa lang sa security triage, sisigurado namin na talaga ang punta nila at hindi sila makikaalubilo sa ibang mga tao pag sa loob. Yes, okay. Pakiulit lang po, Colonel, sa mga mabisita tabi na may iba-ibang katuyuhan sa ICR. Ano po sa tuyang patakaran? Dapat po meron kayong advance appointment kung sino na pong pupuntahan ninyo doon kasi pag nasa gate na po kayo, tatanungin namin po kayo kung ano inyong sadya. I-refer po namin doon sa nasa loob bago namin kayo papasukin. Kasi alam po yan na alam naman natin na siyang nangyayari ngayon, there is always online telephone conversation. Yes. Bago po makapasok dyan, isa alam na doon sa loob na may darating. Niraradyo na po yan ng 911. Okay. Galing po sa airport, itinatawag na rin yan doon na may darating na ganito karami ng tao at ay check for profiling. Kaya po yan, dapat masunod natin yan. And then, isa sa magiging role namin is talagang na-implement na tama yung physical at social distancing ng mga tao na doon sa loob. Opo. May text po napakarami pong nagpapasok, napakarami talaga every day. Yes. Oo. May text po ni Colonel. Sabi niya, pakiapot po kay Colonel Esguerra kung 24 hours ang security personnel niya dyan. Yes, 247 po yan. Ito po, gusto ko pong linawan na our security team is composed of 1 police officer, 4 PNP beat policemen, at siyam na public safety officer. Kaya 247 po yan, 2 shift, night shift and day shift. I see. Very good. So at least, mas kanong oras, may magdiyan, may mag-receive tabi as in may magre-reparo ng mga personnel, security personnel. Pero ito po, sa ating mga listeners, wala pong iniisip ang syudad kundi maayos talaga yung isolation at quarantine facility sapagkat hindi po natin alam kung kailan matapos yan. Kaya mag-expect po kayo, engineer, baka ilang araw na lang, magkakaroon na po ng 2 dedicated building para sa isolation ng female and male. Opo. At yan po talagang inaayos na po yung layout ng pagpasok ng guidelines. Inaayos na po ni Engineer Ibo at sigurado po na magiging maayos na ma-solve na natin ang problema, yung mga complaint tungkol dyan sa quarantine and isolation. Very good. Okay. Bako man tabi ko nalasakop kan sa imong jurisdiction ang Jennifer's. Iba man ito, no? Kasabay po yan, pag-inspection po, kasi may gwardiya po, pati gwardiya, ine-inspect ko rin. Kasabay sa trabaho nindo ining Jennifer's Apartel? Pag ine-inspection ko lang po yung mga gwardiya doon sa... gwardiya lang. As far as we are concerned, wala namang masyadong reklamo dyan sa gwardiya. Ang problema talaga natin dyan is kagaya ng sabi mo, mga facilities, tubig, yung cubing, ganun, yun yung tinatawag na cleanliness. Pero sabi ko nga po, cleanliness can be what we call the partnership responsibility, shared responsibility ng LGU at saka anong titira. Okay. Tamay text kaya digdi. Sabi niya kasi po daw, grabe problema, barado ang CR tapos mati. And then, siyempre,
Sabi pang concern tabi sa Jennifer. Sa Indo pa lang po, security lang, inspection sa Jennifer. Siguro, alam na po natin na talagang barado, talagang alam po ng syudad yan na ginagawa po ng paraan. Hindi na po tumigil yung ating city engineer sa pagtatrabaho dyan. Yes, apo. Definitely siguro, sabi ko nga po, hindi lamang naman po isang cubicle ang inaasikaso ng ating LGU. Kaya po, we beg for your patience, we beg for your understanding. Alam naman po natin na hindi naman talaga magpapabaya ang ating city mayor dyan. Nagkinta, halos everyday meron kaming virtual meeting to address that concerns. Yes, opo, okay. Colonel, dahil na po kung hapot unless po na may pangapudang katabi sa publiko. Go ahead, tabi. Salamat po, BPN. Alam po ninyo, napakalaking challenge at mabigat na responsibilidad ang ibinigay sa akin ni Mayor. But definitely, as a good soldier, I will follow sa abot ng aking makakaya. Kaya nga po ang aking panawagan ay suporta ng ating stakeholders ng ating komunidad. Because definitely, hindi ko kakayanin niya na mag-isa. Ako po, papasalamat na po ako sa pamilya ng ating mga PSO sapagkat sila ay nagsasakripisyo ng ating mga pulis. Ito po, nasa atin lahat ito. We can solve this if we are united. Yung po ang aking panawagan na sana sumunod naman tayo sa health protocols. Yung po mga pasaway na mga jeepney driver, yan, nagnanawagan na naman ako. Yung po mga pasaway na hindi nagsusuot ng mask. Wag na po, kasi we have confusion BPN. Kasi yung pronouncement ni Presidente na hindi na magmamas, nagka-problema kami dyan. Sapagkat minsan talagang biglang halos mga hindi na nagsusuot ng face shield ang mga nasakay ng jeep. Sabi ko, wala pa ako final guidelines yan. Dapat implement pa nila yan. Kaya yan, panawagan ko sana sumunod po tayo. Because sabi nga po ng Department of Health, nasa community transmission stage na tayo pagka hindi po tayo nag-ingat. Yes po. Maraming salamat po, DPN. Yes sir, thank you so much, Tabi. Colonel Esguerra, mabuhay ka. Alright. Mga tugang retired Police Colonel Rulis Guerra sa clarifications. Tabi, tasinda na pong in charge sa security. Diyan po mga tugang sa ICR.